Nakit kan, tingnan natin. Alright. Nasaan na siya? Sumukyaw. Alright. Wasak-wasak. Nagkita na naman tayo, Sir Jimmy. Nagsalubong na naman kami ni Sir Jimmy. Obligasyon. Tumingin siya sa akin. Yan, kasama na natin si Boss Joey. Unleaded 300. May rollback ba ulit? Wala pang. Wala pa. Bukas pa namin malalaman. Na tayo mag-gas. Tapos tayo 300. Ayan. So pupunta tayo ng Natividad, sa bayan ng Natividad ngayon. Yung pupuntahan natin is sa may, kalimutan ko na to eh. Basta dyan. Oo, malapit lang din naman dito. Nasa 42 kilometers. Rides na lang ng rides. I-rides na lang natin yung problema natin. Samahan nyo kami. At itutur ko na naman kayo sa ngalan ng Philippine Motorcycle Tourism. Yeah. Let's go mga chief. Woohoo! Shoutout sa inyo, mga bikers. Singgan na. Yeah. Ayan o, Arya Asinggan. Laki o, diba? Laki ng karatula niya. Arya Asinggan. Ayan. Dito na tayo sa Narciso Ramos Bridge. Ang nagdudugtong or nag-uugnay ng Asinggan at Santa Maria. Bayan ng Asinggan at Santa Maria. Trivia lang, konting kaalaman, itong tulay na to dati, nung wala pa yung mga naipapagawang mga tulay sa panahon ng nakalipas na administrasyon,
ito ang pangatlo sa pinakamahabang tulay. Una yung San Juanico, pangalawa yung sa may Buntun Bridge. Tapos, ito yung pangatlong pinakamahabang tulay. Yan, para sa inyong kaalaman. Pero syempre ngayon, hindi na kasi nagawa na yung Cordova, Cebu Cordova, tapos ano pa yung isang tulay na mahabang ginawa. So, hindi ko na alam pang ilan na to. Siguro hanggang nasa top 5 pa rin to, or top 10. Sure ako ng top 10. Tama. Yan ang lubang. Repulto na Santa Maria, Mama Mary. Yung papuntang bayan. Dito tayo. Tayog na mga chief. Okay, clear. Let's go, tayog. And welcome to Panoramic Natividad. Ganda. Ayun yung munisipyo na Natividad. Ganda. Ayun, Sky Plaza, tama. Mas marami. Ano, kitang dito. Ganda. Next step tayo. Okay, mas moving. Pwede. Hindi one way. Ayun o. Ayun na yung Sky Plaza o. Ayun na yung jeep. Akyatin ko ulit yan. Kasama natin sa vlog. Natividad Tourist Spot. Ah, doon. Okay. Doon na tayo. Park. Tayo ako doon. Wait lang. Tourist waiting and registration area. Afternoon. Prodaneta. Yung sa R-Rebs Strawberry. Doon lang. Oo. Ay, doon na. Sige. Thank you. Yun. So, doon na pala tayo magbabayad din. Ang daming mga pwedeng puntahan. Ayan. Okay. Doon pala. Ayan o. R-Rebs. Yeah. Woohoo! Dito pala tayo magbabayad eh. R-Rebs. Lapit na. Dito pala. Tapos, ito. Tama ba? Mabayadaan natin. Nagulat ako dun ah. Ayun mga chief, kung pupunta kayo dito, hindi nyo na kailangan magbayad dun sa may information, no? Kasi may separate na pagbabayaran dun sa mismong R-Rebs. Yung sa kanila, kung pupunta ka ng Sky Plaza, ganyan, Maranong Falls, yun, doon ka magbabayad. Masikip yung daan dito. Parang one lane lang. Take the next right. 40 kilometers. Ito, R-Rebs. Yan, dito. Pasok tayo dito. Yung mga jeep po. R-Rebs. Woohoo!
dito. Yun. Palito. Gapumot. Strawberry farm? May strawberry na? Meron po sa kaso wala pa pong bunga. Ay, wala pang bunga. Dalawa. Yan. Okay na. So, yan. Nandito na tayo finally sa RM's Integrated Eco Farm. Ayan, tinanong natin si ate. Ate, anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ha? Kay? Ayun, shout out kay Ate Kay. Oo. Ayan. Naka-vlog ako. So, yun. Entrance fee mga chief is 50 pesos. Inclusions of free parking ngayon. May 2 shots ng archery and picture taking with the horses. So, may ano siya, may paalala, no picking of fruits and flowers. So yan, tara, pasukin na natin. RMs, yeah. Ano kayo? Ang dagat. Yo, what's up? What's up? Mim? Tara. So yun, pasok na kami sa may RMs. Ganda ng view. Ito yung pwede nyong gawin dito. Bonfire, fishing, herbal garden, camping grounds, archery, horseback riding, vegetable garden, tsaka kawa hotbat. Uy, may kawa hotbat oh. Paano kaya yun? Sayang oh. Karga ka dun sa kain, luluto ka. Luluto ka. So ito yung view dito. Nangyari ka Yan. dun. Puntahan natin. Yee! Uy, ang bigat ko. Hi, hello. Hello. Ayan, tapos ito. Yan siya oh. Mag-isa niya. Ayun, ang ganda ng kulay. Yan sila oh. Dito tayo. Wow. Kita nyo mga chief oh. Ayun oh, ang ganda. Hi. Hi. Ano? Hawak natin si Cloud. Dito. Tapos. Ayun. Ito po ba? Oo. Ito po wala sarap. Ganyan. Okay. Ito po wala sarap. Ganito. Opo. Ang ganito nito. Ganito? Ginagawa! Ay, yun na yun. Eto, ako ni Mata. Sorry coach, sorry coach. Ay, coach ako. Diba, gaganito muna sila. Mga professional. Hindi siya mapipigtas? Hindi! Hindi nga. Hindi po. Hindi pa Hindi pa po. Ito tayo. Manginginig ka mo! Ha? Sige pa po. Pahiga muna. Tapos straight mo na. Nanginginig nga ako eh. Oh! Saan nakit? Kwan, tawa. Tignan natin. Ang layo. Walang edit yan ha. Oo. Sa pula. Malapit sa puti. Ay, sa dilaw. Tamaan mo lasing. Oo, siyempre. Kahit nanginginig pa. Putik na First time naman. natin. First time natin mag-archery. Ayun. So, Ay, po sir. oh. Ha? Try ko rin. Oh, try mo. Sige po shots naman po libre po dito. Oh, 2 shots. Ayan, si Boss Joey na. Tatry naman niya. Ay, ganda. Baliktad. Yan. Yan. Astig ah. May gloves pa. Ah. Hop.
Layo tayo baka. Yung kabayo, titirahin ko. Ayan na. Oh, Ano po? delikado. Sige, sir. Banati mo daw. Kuhaan niyo, sir, pag ano. Alright. Asan na siya? Ay, wala. Oh no! Sumukyaw. Ama na, baka tamang yung kabayo. Natividad? Pangasinan? Yes sir, tama ang narinig mo. The so-called Panoramic Natividad. Dito matatagpuan ang Arrebs Integrated Eco Farm. Sa Sitio Likod, Bachelor East, Natividad, Pangasinan. ₱50 lang ang entrance fee dito mga chief. Mahal? Hindi. Bakit? Dahil may free. Oo, may free at ang dami-daming free. May free parking, free shots sa archery, free picture taking sa mga kabayo, at syempre, free din ang paggamit ng kanilang restrooms. Ano-ano ang pwedeng gawin dito? Syempre, nandyan ang archery. Sa halagang ₱100 lang, makakapaglaro ka na for 15 minutes. Pwede rin mag-fishing, kawahat batting at billiards. At syempre pa, hindi mawawala ang horseback riding. Dalawa ang opsyon mo dito mga chief. Pwede kang sumakay solo sa kabayo at pwede ka ring magpahila gamit ang kalesa. Gaya nitong ginawa ko, sa halagang ₱100 lang, makakaikot ka na ng 2 beses sa farm. Siyempre, shout out kay Kuya Jonathan. Siya ang nag-assist sa atin upang ikutin ang farm. Red, hi Red. Hi, hawak tayo. Yeah. Red, oh. Thank you. Ang Arrebs ay isa ring campsite mga chief. Sa halagang ₱150 per head at ₱250 na tent rental, pwede ka nang mag-overnight dito. Paano kung ayaw mong mag-camping at gusto mong mag-overnight? Okay na okay lang yan mga chief, dahil may kubo for rent sila. Sa halagang 1,500, good for 2 to 6 packs na yon mga chief. At syempre, hindi mawawala ang bonfire. Pwede mo ring i-enjoy ang strawberry picking dito dahil ito ay isang strawberry farm. Pero syempre, seasonal lang yun. Ano yan? Pwede bang beer dito? Opo, yung mga mahigit. Ang mild lang. Ayan na. Pwede daw beer. So, pwede mag-camping dito. Ganda dito sa corner natin. 100, magkano? 150 po yung overnight po. 150 yung overnight. Isang tao yun. Tara, kain na tayo. Ano yung niluto mo sa amin? Kung pao pasta pa. Ba't kung pao? Yun po yung nakalagay ko sa menu ko lang. Ay, ganun. Yan po yung pangalan nito. Kala ko kung fu na siopaw. Ay, hindi po. Kaya kung pao. Sabang menu po. Sige. Sige, So, salamat. ito yung pagkain natin sa ngayon. Kung pao. Kain tayo. Eh. Sinurdam na. Sinurdam na po. Pagdating naman sa staff, naku, wala akong masabi. Thumbs up sa kanila. Napaka-accommodating, ang gagalang nila, napaka-asikaso. Kaya shout out sa inyo mga chief. Paano puntahan? Napakadali lang dahil searchable ang lugar sa Google Map. Kahit anong service meron ka, mapamotor, 4 wheels o bike man yan, pwedeng-pwede. Surely, you will enjoy the place. Tahimik, sobrang nakaka-relax ang view with the scenic background of Caraballo Mountain. At matatanaw mo rin dito ang Sky Plaza. Kaya ano pang hinihintay mo? Puntahan na yan! Muli, ako po si Nardong Viajero. Ride safe always, mga chief.